afternoon. Aga-unboxing tayo ngayon ng in-order kong Lacoste na bag sa online. Unbox lang natin, kakarating lang. Grabe, wala pa akong tulog galing opisina. Tapos, tumawag. Kahapon ko lang to in-order, ngayon agad dumating. Kahapon siguro ng umaga ko in-order. Tapos, tumawag ngayon na dumating na daw kung saan po ba daw yung bahay ko. Ay, makita na lang kami doon sa highway sa may LBC shop. Unbox natin. I'm so excited. Unbox natin. Saan ko kung okay yung nila, product. Sabi, original daw. Tingnan natin kung original ba. Yung shop is pangalan ng shop is Lily Shoppe Philippines. Cavite. Ang Cavite. Cash on delivery to guys. Cash on delivery siya. 1.5. Ano, 1.5. Sana natin. Tingnan natin kung ganun original ba to. Or sabi original eh. 1.5 yun. Yan ka lang. Gas. Ba, wala ba na? In-order ko siya Lacoste na body bag, sling bag na itim. Wow! Ayan guys! Oh, meron pa siya. Oh, yung kanyang lagayan. Oh, wow! Oh, tingnan natin yung laman. Hindi tayo siya galing. Yan. Tapos, tantararan! Wow, ganda. Taman ko lang kung anong laman. Galing na natin. Wala nang laman. Oh. Ganda ng lagayan, oh. Ganda. Okay, so, tantaran! Oh, siya guys. Siya guys. Ganda. Ganda siya. Promise. Ganda. Tingnan natin sa loob. Hello guys, oh, ang ganda. Lakas pangmayaman mo, ah. Ang ganda, promise. Ang ganda yung body bag. I like it. Ang ganda niya, guys. Ang ganda. Ganda ng lagayan, oh. Saan made from, ano to? Saan to made? Ganda. Ang ganda niya. Tingnan natin yung quality. Oh. Oh, perfect. I like it. Kasi ano na dito, natanggal yung price siguro. Ganda niya. Tingnan nyo. Oh. Made from synthetic
Saan to ba? Saan to made? Made in Korea. Made in Korea guys, na Lacoste. Oh, ganda. Sobra. Oh, hindi ako nagsisi na nag-order ako sa kanila. Sabi ko kasi, iba-vlog ko siya. So may mag-unboxing. Taran! At ayan guys, tapos ko na na-unbox yung na-order ko. No? Satisfied naman ako. Thank you guys for watching.